Hello, Kaibigan, bro. kumusta ka naman ngayon? Kadali lang. Okay na, bro. O naging maliwanag na ba sa iyo na ang totoong Sabat ay ito ay Sabat ng Panginoon ay ito ay Sabado o Saturday? Maliwanag na ba sa iyo, kapatid? Wala na, bro. Uy, klaro na, bro. Away klaro ang kautusan ng Diyos para sa iyo. Kapatid, kaibigan, alam mo ba na sabi ng Panginoong Diyos, ang hindi susunod sa kanyang kautusan, pareho lang ng isang buang sa Bisaya. Buang ba yan sa Tagalog? Bisaya na lang, bro. Pareho lang sa Bisaya, bro. Actually, meron tayong mga audience ngayon na hindi masyadong marami na mga Tagalog. Tagalogin lang natin. Meron akong, sige, bro. Meron akong tanong, bro. Bro, meron akong tanong. Gusto ka po magtanong? Magtanong ako kasi bisita mo, okay. Dapat ako yung magtanong. Ikaw yung mag-entertain sa bisita. Iba yung pagka may bisita ka, ikaw magtatanong sa bisita mo. Bali yung bisita mo yung mag-entertain sa'yo. Tama, may question. Answer nyo, kapatid. Bro, maingay ito si Alper. Okay, medyo maingay si Alper. Tayo lang muna. Gapo. Sige, bro. Ito yung tanong ko, bro. Tanong mo, Mr. Gapo. Ito yung tanong ko, bro. Tama ba yung pagka hindi mabasa litra po litra sa Biblia ay hindi paniniwalaan at yan po ay mga salitang piki? Sinong nagsabi sa iyo na tama? Hindi, bro. Yung tanong ko, bro. Ganito, bro. Pagka ba hindi mabasa sa Biblia litra po litra, ito po ba ay piki? Depende sa konteksto sa ibig sabihin sa tanong. Ibig sabihin kung sabihin mo, Brother Eugene Gapo, sinunod ang kautusan. Hindi ka naman mabasa sa Biblia pero sinunod mo. Ibig sabihin, tama ang pagsunod mo. Kahit hindi ka mabasa sa Biblia, si Eugene Gapo nagsamba na sa araw ng Sabat, Eugene Gapo hindi mabasa. Pero sa konteksto na ikaw ay tao, pwede kang consider kahit hindi mabasa ang pangalan mo dahil ikaw ay tao, consider ka na ikaw ay tama kahit hindi mabasa ang pangalan mo. Nasagot ba kita ng tama ba ang sagot ko, Brother Eugene? Tama o mali? Hindi. Mali yan, bro. Bro, ito yung... ito yung tanong ko, bro. Ito yung tanong ko. Kasi sabi ninyo... Gapo. Bro. Gapo, dahil nagsagot ka ng mali ang sagot ko, pwede ba kitang tanungin? Dahil para maklaro din natin kung bakit ako nagkamali sa sagot ko sa'yo. Sige daw. Pwede ba kitang tanungin? Bakit sige, magtanong ka, bro. Okay. Ang tanong ko, Eugene Gapo, mali ba kung ikaw ay sumunod sa kautusan ng Diyos? Mali o tama? Okay. Hindi mali, bro. Pag ang Sandali, wala dapaw. Conclusion ka agad. Hindi pa nga ako tapos eh. Hindi mali kung ang susundin mong kautosan, moral. Pero pagka sabatikal, mali po yun. Dahil hindi tayo mga Hudyo para magsabat tayo ng Saturday. Amen. Kayo, hindi naman kayo Hudyo. Nag-komentaryo ka na, at least nasabi mo, tama tayo kapag sundin natin ang kautusan ng Diyos. Kapatid, sumunod ako sa kautusan ng Diyos, ibig sabihin, tama ako. Pero ilabang kong kautusan ng Diyos, baka ma-question ka dyan, kapatid. Nalbagiro ka. Magtanong ako, bro. Sige, ito, bro. Okay. Magtanong ka na naman. Kasi bro, kaya ako natanong kanina kung pagkawala sa Biblia ay tama ba? Sabi ninyo kasi, kayong mga Katoliko, mga sinungaling. Ulpol yung mga doktrina ninyo, wala sa Biblia, peke, dahil wala namang mababasang purgatorio, wala namang mababasang... Hindi talaga. Sandali lang, may tumawag sa akin dito sa programa. Mamaya na yun, bro, nakapasok ko. Mamaya.
Okay. Wala sa Biblia rosaryo ninyo, wala sa Biblia purgatorio, therefore conclusion ninyo, piki yung mga doktrina ninyo. Ngayon bro, at tanong ko kasi kanina kung saan sa Biblia, Akala pag ko, hindi umalis ka. mabasa, ha? Ako pa ba ang tinanong mo? Sabi mo, umalis ka muna dahil meron kang bisita. Ako pa ba ang tinanong mo o hindi na? Wala bro, tinanong kita bro, ang yung bisita kong tumawag dito bro, kinansel ko muna bro, dahil importante okay. kita dito. Meaning, Anyway, so bro, ito bro, importante ako sa'yo. kasi live ito eh. Gusto ko Tama, makapag-dialog ulit sa'yo. Yung tumawag sa akin ngayon, si Mervin Suico, lagi naman kaming nagdadialogo yan, alas araw-araw. So ito, minsan lang naman. So, alright, so bro, ito yung tanong ko bro, kasi sabi ninyo, yung purgatorio ninyong Katoliko, wala sa Biblia, therefore peke. Yung mga doktrinang rosaryo ninyo, wala sa Biblia, therefore peke. Kaya nga, na-conclusion ninyo, kayo mga Katoliko, kikilat. Ang tanong ko sa'yo bro, ganito. Anong tanong mo? Saan natin mababasa bro, sa Biblia, ang term Happy Sabbath? Saan mababasa? Kasi, di ba ang issue mo rito is Sabbath? Oh. Di ba, yun yung unang puntarya mo rito sa akin nang pumasok ako ngayon sa iyong live. Sabi mo, pwede ba kitang matanong? Ayon dito, ngayon ka ba na ikaw ay sinunod mong utos ni Diyos? Di ba? About sa Sabbath eh. Tanong ko, bro, saan sa Biblia mababasa natin, letra por letra, itong Happy Sabbath? Term Happy Sabbath. Kasi lagi ninyong binibigkas yung pagka-Sabado, pagka pumasok na kayo sa simbahan nyo, magkamayan kayo ng inyong mga kasama. Happy Sabbath, Ter! Happy Sabbath, Brad! Saan ba yan mababasa? Basahin natin sa Isaiah 58 verse 14. Basahin mo kapatid. Meron bang nakalagay doon Happy Sabbath? Sabi dito, kung ikaw ay masaya na sumunod sa aking araw ng Sabat, ikaw ay dalhin ko sa mga kalupaan sa iyong mga magulang na si Jacob. Happy Sabat yun, bro. Bro, hindi ko naman tinanong kung saan, kung meron ba tayong nauunawa. Ang tanong ko bro, yung praise ba, yung greetings na Happy Sabbath, meron ba yun sa Biblia? Sabi dito, kapag ikaw ay masaya, di ba happy yun? Bro, happy. Ngayon bro, naglilibat ako. Bro, naglilibat ako sa live ni, sa vlog ni Angel Faith Defend. Kung kilala mo siya, sinagot niya yung comment ko na saan sa Biblia mo ba sa Happy Sabbath. Yan din na sitas ang ginamit niya. Ang tanong ko lang bro, yung sitas na yan na ginamit niya bro, mayroon bang binanggit dyan na term Happy Sabbath or wala? Kung intindihin mo, meron. Dahil sabi niya dito, kapag ikaw ay masaya na sumunod sa araw ng Sabat, ikaw ay dalhin ko sa kalupaan sa mga magulang mong si Jacob. Ang araw ng Sabat, utos ng Diyos. Sabi ng Diyos, kung ikaw ay masaya na, ibig sabihin, Happy Sabat dahil masaya na kami sumunod sa kautosan ng Diyos. Amen. Lord. So, ibig sabihin bro, sa pagkakaintindi lang tayo, ginamit natin ang sita sa pagkakaintindi mo, lalabas na may Happy Sabbath. Ngayon bro, para magiging kapatid, normal dahil sabi ng Panginoong Diyos, basahin mo at intindihin. Sige bro, okay bro. Intindihin ang hindi mabasa. Okay, sige bro. Since gumamit ka ng sita sa Bibliang ganon, Isaiah 58:14 ang ginamit kasi ni Angel Faith Defend 13 hanggang 14 sa 14 lang. Alright bro, para magiging scholastic yung dating ng explanation mo or yung unawa mo. Meron ka bang Bible scholar na makapag-prove or masabi sa amin dito, lalong-lalo na sa live ko ngayon kasi naka-live din ako ngayon. Meron ka bang Bible scholar na maibigay sa akin na sumuporta sa iyong pahayag na yan ay tumutukoy sa Happy Sabbath? Marami, kahit hindi Bible scholar, mga Hudyo lahat. Sabi nila, pag araw ng Sabat, Happy Sabbath, Happy Sabbath, magkantahan pa sila. Mga Hudyo yan, sila ang mga author sa Biblia. Sabi ng Romans 3 verse 2, sila po ang tagasulat o author ng Biblia. Hindi lang basta-basta Bible scholar ha, dahil ang Bible scholar nag-aral lang yon sa Biblia. Ang author mismo, yung mga Hudyo,
nag-greet sila, Happy Sabbath. Ibig sabihin, kapag tingnan mo ang mga video nila, sila po ay nag-greet ng Happy Sabbath. Masaya sila nagsambahan Bro. sa Panginoon sa Sabbath. Okay bro, ang tanong ko kasi bro, sinong Bible scholar? Hindi ako nagtanong sa'yo ng Hudyo. Kung may Hudyo ba? Sinong Bible scholar bro na maibigay mo sa akin na nagsasabi na yung sitas na yan ay nag-point yan sa term Happy Sabbath para maging scholastic naman ang dating. Yun ang gusto mong pasuportahan. Yes bro, kaya kasi ganito bro ha, pagka history yung babanggitin mo bro, for example, binanggit mo si Constantino or babanggitin mo yung mga Dark Ages, siyempre hahanapan kita ng history kung saan mo mabasa yan para maging historically basis naman yung inyong ayat. Ibig sabihin bro, Since gumamit ka ng sita sa Biblia, para maging scholastic naman, sinong Bible scholar? Sabi mo marami, bigay ka ng isa bro. Ibig Bigay ka sabihin, ng isa. Ibig sabihin, hindi ka naniwala sa mga Hudyo na mas mataas pa kaysa mga Bible scholar? No, bro, hindi ko sinabing sino-sino sila yung mga Bible scholar, Ay. mga Hudyo ba yan? Magbigay ka ng isa, bro. Sige, Hudyo. Sino sa Hudyo na Bible scholar na pumuprint out na yung ginamit mong sitas ay tumutukoy yung sa Happy Sabbath? Sino, bro? Hudyo, sige. Palagay natin, Hudyo. Sino sa Hudyo na Bible scholar, ha? Na Hudyo, sige daw. Kapatid, kaibigan, sabi ko kahit lahat ng mga Hudyo, ibig sabihin, lahat ng mga Hudyo, kasali na yun ang mga Bible scholar, nag-greet sila ng Happy Sabbath. Yun ang sagot sa Bro. mong tanong. Bro, hindi kasi mo naintindihan at naunawaan, bro. Ito kasi, Okay. wala tayong problema kung yung mga Hudyo nag-greet sila ng Happy Sabbath kasi normal yun, kasi sa kanila yung tradisyon. Diba? Sila yung pinaka-original na nagsabat. Amen, sa amen, tubig. praise the Lord. Oh, sila yung original, hindi yung mga taong nagpapaka-Hudyo na sa Pinas, ha? Alright, so, ganito bro, sa mga Hudyo bro, sino sa Bible scholar, sinong Bible scholar ng Hudyo na may turing natin na sumuporta yan sa sitas na yan bro? Hindi na kailangan Bible scholar dahil sumangayon ka na. O Hindi, kapag bro. hindi ka sumang-ayon, kailangan tayo ng mga Bible scholar. Pero No, kay ganito, sumang-ayon wala ka tayong naman, problema bro. hindi na Bro, kailangan wala Bible tayong scholar. problema. Wala Oh. tayong problema na mag-greet yung mga Hudyo ng Happy Sabbath dahil unang-una sila po yung original talaga sa Sabbath na yan. Amen, Originality amen, sila praise yun. the Lord. Hallelujah. Pero yung sitas na ginamit mo, na sabi mo, ay dyan tumutukoy sa term Happy Sabbath kasi wala namang binanggit yan sa Biblia na Happy Sabbath. Sabi mo lang, maiintindihan naman natin bro, dito sa Tama. sitas. Ngayon, scholastic explanation. Can you show to me? Can you give to me? The scholar, Bible scholar ha, kung sino yan, na tumutukoy sa sitas na ginamit mo. Sinagot na kita na lahat ng mga scholar ng Hudyo, mag-research ka na lang, naniniwala na ang Sabbath ay Happy Sabbath. Mag-research ka na lang ano ang mga pangalan. Tapos, sinagot kita para mas klaro, maliwanag sa'yo. At hindi yon mabigat dahil sinang-ayunan mo na. Kapag hindi mo yon sinang-ayunan, ibig sabihin, kailangan tayo ng iba't ibang mga paliwanag sa mga Bible scholar. Pero dahil sumang-ayon ka na sa originality o original na sila po ay nag-greet ng Happy Sabbath, hindi na kailangan yung mga scholar ng Katoliko. Siyempre, hindi yon mag-greet ng Happy Sabbath dahil nilabag nila eh. Huwag ka nang maghanap sa Katoliko. Doon tayo sa mga Sabbath keeper. Mag-research ka na lang. Lahat ng mga Hudyo, mga Bible scholar dahil dyan sumang-ayon ka, wala nang argumento dyan. Wala nang tanong. Di ba? So ibig sabihin bro, wala kang maibigay na Bible scholar bro. Sinagot kita lahat. At sinang-ayunan mo yan. Sige. Di ba? Lahat, sino bro? Lahat. Sige, bibigyan mo po lahat bro ng Bible scholar. Sige, lahat. Sinang-ayunan mo yan na lahat ng mga Hudyo walang problema na nag-greet silang Happy Sabbath. Ibig sabihin, lahat ng mga Bible scholar ng mga Hudyo. Mag-research ka na lang kung ano ang pangalan nila dahil lahat man. Ibig sabihin, generally speaking, sumang-ayon ka na sa mga Hudyo kasamang mga Bible scholar,
mag-research ka na lang kung sino ang mga Bible scholars, mga Hudyo na sinang-ayunan mo na sila ay tumatanggap o nag-greet ng Happy Sabbath. So ibig sabihin bro, ikaw mismo wala kang maibigay ngayon. Sinagot na kita na binigyan pa kita ng lahat. Ibig sabihin, sinang-ayon na muna, ano pa bang argumento saan? Hindi bro, ganito kasi yan bro. Ha? Sa term Happy Sabbath, kung binigkas siya ng kung ginawa yan ng mga Hudyo, sabi, pag pumasok sila doon sa sinagoga, sabi nila, brother, Happy Sabbath. Happy Sabbath. Sabbath Shalom, di ba? May mga greetings. Normal yun kasi may greetings yan gano'n. Normal yun kasi sila yung originality sa Sabbath. Amen. Diba? Amen. So ngayon, kayo, nakikisabat kayo, nag-greet din kayo ng Happy Sabbath. Amen. Sabi ko, saan ba yan sa Biblia nabanggit? Kasi ang binasihan ninyo kasi is Biblia eh. Yung mga Biblia, Hudyo, tama. binasihan nila sa mga Hudyo, yung Tanak. So yung Tanak po, yan po yung kibali, yan yung mga, kung bagay sa Kristiyano, yan yung Biblia. Ngayon bro, ang tanong ko, kasi ikaw naniniwala ka sa Biblia, ako naniniwala din. Dahil ang naniniwala. kaibahan lang sa inyo, ang kaibahan lang sa inyo, Sabi mo, naniwala ka pero nagsinungaling ka. Kung totoo kang naniwala, sundin mo ang salita ng Biblia. Pero hindi mo sinunod. Ibang usapan niyo, sir. Ganito yun, sir. Pasensya na sa ating mga viewers, medyo putol tayo dahil nawawala yung signal natin kanina ha. But, okay. So, sa mga gustong manood ng kompletong dialogo namin dito, doon kayo sa live ni Dai, punta na lang kayo. Kasi kanina, alright, so, ganito, Brad, ganito yan wala akong problema sa mga Hudyo na nag-greet sila Sabbath Shalom, Happy Sabbath, ganito, ganyan. Kasi normal yan, bro, sandali lang, bro. Normal, kasi tradisyon nila yon kasi sila yung originality talaga sa ganyang klaseng mga termino. Amen. Ngayon bro, kayo nagtitermino din kayo ng Happy Sabbath. Amen. At doon sabi ninyo, kapag wala sa Biblia, piki, hindi paniniwalaan. Therefore, nag-pop up sa inyong isipan at inyong paniniwala, kayo mga Katoliko, mga doktrina ninyo, wala sa Biblia. Tama. Kailangan talaga na sa Biblia, bro. Tama. Ngayon, ang tanong ko sa iyo, bro, saan sa Biblia mababasa ang terminong Happy Sabbath? Ang ginamit mong sitas, ang ginamit mong sitas, 58:14 ng Isayas. Ngayon, para magiging scholastic yung datingan, sinong Bible scholar na ma-promo sa akin na yan yun? Tumutukoy sa Happy Sabbath. Sige. Parang pinag-ikot-ikot mo lang ang usapan. Sinagot na kita kanina. Ano ba, hindi ka ba makaintindi sa isang sagot o maraming sagot? Parang pinag-ikot-ikot mo lang usapan. Wala ka na bang ibang tanong dyan? Okay, so hindi nakasaksi kayo Walang maibigay. Tayo pa yung mag-research. Wala yung bagay. Ibang klase to. Sinangayunan mo na lahat ng mga Hudyo. Ang nagtanong, siya pang mag-research sa sagot. Tumatawa ka na tinatawanan mo sarili mo. Kasi nakakatawa kasi bro Nagtanong. Nakakatawa kasi bro. Kapatid. Kasi ganito Kapatid, sumang-ayon ka kanina na lahat ng mga Hudyo kasama ang mga Bible scholar nila nag-greet ng Happy Sabbath. Sumang-ayon ka. Ibig sabihin, sumang-ayon ka sa sagot ko na lahat ng mga Hudyo kasama ang kanilang mga Bible scholar. Sinabi ko, mag-research ka kung anong mga pangalan sa mga Bible scholar. Tapos, sikan pagpatindig para maintindihan mo. Lahat ng mga Bible scholar ng mga Seventh-day Adventist, alam mo ba, sa Seventh-day Adventist dito sa Pilipinas, for example, dito sa IUP, Adventist University of the Philippines, alam mo ba ang academic rating dito sa pagpasa sa mga board exam sa mga Adventist? Di ba, kung tingnan mo ang rating sa IUP, nanguna sila. Palagi silang nakatapwan. Lahat ng mga examiner o lahat ng 100% mga examiner nila pasar. Ibig sabihin, hindi mo yan magbiro yung mga Seventh-day Adventist dahil kung sabihin mo secular world, nanguna din sila. Lahat ng mga Bible scholar namin nag-greet, naniniwala na ang Sabat ay Happy Sabbath. Bro, at lahat ng mga Hudyo. Hindi ko naman tinatanong sa iyo na lahat ba ng Bible scholar nyo. Kasi po, nakakatawa kasi bro, bakit ko tumawa kanina bro, pasensya na nakakatawa kasi bro, dahil unang-una bro,
Ako yung nagtanong, ako pa yung mag-research sa tanong ko kung sino yung Bible scholar, dapat Hindi, mag-provide ka. Hindi mo ba alam na? Ito bro, Hindi mo ba walang alam? may bigay. Kapatid, Saksi kayo, hindi wala ba- siyang may bigay kahit isang pangalan, wala, saksi kayo. Hindi Okay, mo ba so, alam, kapatid? Kaibigan, ibang tanong bro. hindi mo ba alam na ang kind of answer na narinig mo, ito ay isang wisdom answer? Ibig sabihin, binigyan ka ng assignment para ikaw mismo makadiscover sa katotohanan. Dahil kapag ako ang magsabi mismo, ito ang mga Bible scholar, parang hindi ka naman maniwala sa akin. Pero kapag sundin mo ang assignment ko na i-research mo ang mga Seventh-day Adventist scholar, nag-greet sila ng Happy Sabbath. At lahat ng mga scholar na mga Hudyo, sila po ay naniniwala na ang Sabbath ay happy. Ibig sabihin, kapag ma-research mo yan, baka ang banal na espiritu gumawa sa iyong buhay at maging Sabbath keeper ka din, katulad namin. Dahil ang conversion, kapatid, hindi galing sa akin yan. Galing yan sa banal na espiritu na hihipo sa iyong puso at isipan para ikaw ay sumunod sa utos ng Diyos at ikaw ay sumunod sa tuwid na landas, sa totoong landas sa ating Panginoong Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sige bro, walang naibigay ha. Saksi kayo, walang Bible scholar na naibigay. Alright, ibang tanong bro. Oh, Ibang tanong. ibang Ito tanong. bro, noong nilalang ng Diyos ang sanlibutan. Tama. Di ba? Nilalang, sabi niya, pagkatapos ng 6 na araw, nagpapahinga siya sa ikapitong araw. Okay. Sa ikapitong araw ng kanyang pahinga bro, may kalendaryo na ba? Ay, siyempre. Siyempre, makagawa ba ang si Pope Gregory ng kalendaryo kung wala siyang sinundan? Ibig sabihin, ang Panginoong Diyos ang unang nagbigay sa lahat ng bagay sa mundo. Dahil kapag maniwala ka na si Pope Gregory, sino-sinong taong gumawa dyan, ibig sabihin, parang mas makapangyarihan pa sila sa kaysa Diyos. Yun kapatid na ang sagot ko, Bro. meron ng kalendaryo. Weekly. Kung meron ng kalendaryo bro, nung nilalang ng Diyos ang sanlibutan, kung meron ng kalendaryo, ang tanong ko sa iyo bro, anong pangalan sa kalendaryong yaon? Ang pangalan ng kalendaryong yaon, kapatid, ang sabi sa Biblia, dito, ang sabi dito, walang binanggit na pangalan, pero ang binanggit, mayroong daily cycle o weekly cycle. Alam mo ba? Alam mo yan? Sige bro, maniniwala ka ba bro na yung mga Hudyo, yung mga Israelita, yung mga, insert yung mga Hudyo, yun yung mga tao pinili na Diyos. Tama, naniniwala. Alright. So bro, yung Jewish calendar bro, na sinusunod ng mga Hudyo, sinong gumawa? Sinong gumawa? For now, i-research natin for clarification para hindi tayo magkamali. Sige na, i-research mo. Abo tayo, hindi naman yung doctrinal. Secular man yun. Secular man yun. Lagi bro, i-research mo lang bro. Kasi sabi mo kasi may kalendaryo na. No, may kalendaryo na. Bakit yung mga Jewish people, gumawa sila ng Jewish calendar? Kung totoong may kalendaryo na yung Diyos, dapat yung kalendaryo ng Diyos ang sinunod-sunod, ang sinunod nila. Kasi sa mga Egypto, mayroon din silang Egyptian calendar. Ang sa Jewish, mayroon din sila Jewish calendar. So bakit sila gumawa ng Jewish calendar kung may calendar na sa Diyos? Dapat yung calendar sa Diyos yung ina-adapt nila. Hindi mo ba alam na sila ang binigyan ng knowledge? Sila ang chosen people Chosen people. Ibig sabihin, kapatid, kaibigan, kapag gumawa sila ng kalendaryo, nakabase yun sa salita ng Diyos. Nakabase yun sa Genesis. Sige bro. Nakabase yun sa Genesis. Alam Okay, mo ba, bro. kahit si Pope Gregory, sumunod sa Genesis na weekly cycle, hindi nila sinunod yan, kapatid, hindi magtugma ang month, ang year, ang weekly cycle sa Biblia na ginawa ng Diyos. Kung hindi yan sundin ni Pope Gregory, hindi yan sundin ni Jewish people, sa Jewish people, hindi yan sundin sa Egyptian, hindi magtugma ang yearly at monthly at yearly cycle nila. Paano na to? Bakit tayo hindi magkatugma? Dahil hindi nila sinunod
ang kalendaryo ng Biblia. Dahil dyan, ang sagot ko sa iyo, meron ng kalendaryo from Genesis. Oh. So bro, sabi mo bro, na ang mga Hudyo gumawa ng kalendaryo kasi sinunod nila ang salita ng Diyos. So doon sila nakabase sa salita ng Diyos. Tama. Ngayon yung tawag nito bro, yung kalendaryo na ginawa ng Hudyo, may mga pangalan na ba sa weekly? Yung halimbawa, yung unang araw, mayroon na bang pangalan kung anong araw yun? Noon kapatid, ang binanggit lang sa Biblia, D1, D2, D3, D4, D5, D7. Ang D7, yun ang kinikilala sa ating panahon ron na Saturday o Sabat. Yun ang simple at maikling paliwanag sa tanong mo. Hindi mawala ang mga, kahit walang mga pangalan kapatid. Kahit D1 dito pero nakabase sila sa weekly cycle na sinunod sa mga Hudyo, sinunod sa mga Romano, sa mga Egyptian na ang unang linggo, kahit si Pope Gregory, hindi niya sinasalungat ang biblical at weekly cycle na ang unang araw, D1, Sunday. Ang ikapitong araw ay Saturday. At ang resulta at ang maprobe mo yan sa Gregorian calendar na ginagamit sa ating henerasyon ngayon. Nasagot ang tanong mo kapatid? Nasagot o wala? Okay bro. Nasagot o Yung wala? sabi mo, hindi bro, malayo sa tanong ko bro. Yung tanong ko kasi bro, kasi doon sa weekly, sa week ng ating kalendaryo, di ba, mayroong pangalan. May Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. At tanong ko dyan bro, yung mga pangalan na yan, kanino ba yan galing? Sino ba nagbigay ng pangalan na yung unang araw, Sunday yan, yung pangalawang araw, Monday? At yung tawag nito bro, yung buwan. Sino nagbigay ng pangalan na yan ay January, yan ay February? Sino bro? Kung tingnan natin ang utos ng Diyos kang Adan na pangalanan mo ang lahat ng bagay, possible si Adan ang nagpangalan. Pero ang problema sa mga pagano, makinig ka, ang problema sa mga pagano, sinamba nila ang mga araw. For example, sinamba nila ang Saturn, ang Sun. Yun ang sinamba ng Sunday, yung sinunod ni Pope Gregory na sumamba sila sa araw ng linggo. Tinatawag yun na Day of the Sun sa mga pagano. At yun ang sinunod sa mga Romano na declaration ni Pope ni Constantino. Problema sa mga pagano, sila ang nagpangalan o sila ang nag-recognize na yun ang mga planet na yan at sinamba nilang mga planet na yan. Pero walang problema yan kahit pinapangalanan nila kung ano-ano kung hindi lang nila sinamba. Pero ang problema nila, sinamba nila ang mga planet na yan. So ibig sabihin bro, naintindihan mo? So ibig, hindi pa rin bro. So ibig sabihin bro, Bakit yung hindi ka pangalan na, maintindihan? bro, ibig sabihin, yung pangalan na Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, ay hango yan sa mga Diyos-Diyosan na pangalan. Ginawang Diyos-Diyos sa mga pagano. Ginawang Diyos-Diyos ba? Hindi yan. Ang mga bagay kapatid, kapag hindi mo... Bro, ito bro, sabi mo, ginawang Diyos-Diyosan. Ang tanong ko bro, ganito bro. Saan nagugat itong salitang Saturday bro? Saturn. Sa planet na Saturn. Saturn. Sino yan si Saturn bro? Saturn. Sinagot na kita na yun ay isa sa mga planet na tinatawag na Yan nga, planeta. Yung planeta, bakit pinangalanan siya Saturn? Kanino ba talaga nagugat itong term na Saturn? Bakit pinangalan sa planetang Saturn yan? Bakit hindi ibang pangalan? Bakit Saturn? Kanino ba yung nag-uugat yung mga name na yan? Kanino? Dahil Saturn yan na planet, tinatawag yan na Saturn. Hindi ba yan nag-uugat sa Diyos-Diyosan na pangalang Saturno? Isa na din yon. Ginawa nilang Diyos-Diyosan ang mga planeta. Yun ang problema sa mga pagano at sinunod yan sa mga Romano Katoliko ngayon.
Oh, sinamba nila ang araw, pinahalagahan nila ang araw, dinideclare ni Constantino, hindi nila pinalagahan ang araw na dinideclare ng Diyos. Yun ang problema sa inyo, mga kapatid na RCC. Ang pinahalagahan ng Diyos, sabi ng Diyos, alalahanin mo ang araw ng Sabado. Ito ay banal. Pero hindi niyo sinunod dahil sinunod ninyo ang utos ng pagano na si Constantino na alalahanin niyo ang araw ng Linggo dahil yun ang declaration ni Constantino at patayin niya ang mga hindi sumunod dyan. Ayun ang problema ninyo, kapatid. Gusto ko pong gisingin kayo sa totoong katotohanan about that. So, ibig sabihin, itong terminong Saturday, sangayon ka ba na ito'y hango sa terminong Saturn, God of, ito, Diyos-Diyosan? Sa mga pagano. Alright, so, bro, hindi ngayon bro, God yun. Hindi mangyari na God yun. Pero kinikilala sa mga pagano ng planet na yan na God, yung Saturn. Dahil dyan, hindi pasado ang answer mo na hango sa pangalang Diyos-Diyosan. Dahil ginawa lang Diyos-Diyosan. Kapag hindi yan ginawang Diyos ng mga pagano, hindi yan Diyos-Diyosan. Katulad niyo, mga kapatid, kaibigan, ang libultong Maria, ginawa niyong Diyos-Diyosan dahil doon na kamo magdasal, doon na kayo, parang sinabi niyo na ang libultong Maria ay makinig sa inyo. Hindi naman nangyari yung makinig ang libulto. O yun ang nangyari. Katulad din sa Diyos-Diyosang mga pagano na ang planet Saturn, ginawa nilang Diyos-Diyosan. Pero sabi mo, sang-ayon ka ba na galing yan sa, hango yan sa salitang Diyos-Diyosan na si Saturn? Hindi naman ako sang-ayon dyan dahil hindi naman yun Diyos ang Saturn. O Saturno. Kinikilala lang sa mga taong sumamba o mga pagano. Yun ang simpleng paliwanag dyan, kapatid. Naintindihan mo na, kapatid? Okay bro, sa Biblia bro, mayroong binanggit doon. Hindi bro, layo eh. Ano ko mag-git yun? Parang tigas mo, ang tigas ang isipan mo, hindi ka makaintindihan. Alayo kasi. Bro, sa Biblia bro, naintindihan na sila po ay, ibig sabihin, kapatid, na hindi mo naintindihan na ang planet Saturn, hindi yan Diyos, pero ginawang Diyos sa mga pagano. Hindi mo yan naintindihan? Ano bro? Pakiulit bro. Ang sinabi ko na ang planet Saturn at ang Sun, ang mga planeta, hindi yan Diyos, pero kinikilala sa mga pagano na Diyos at naging Diyos-Diyosan sa hindi mga naniniwala sa paniniwalang pagano. Mali yan bro. Ayon ka ba sa paliwanag Hindi ako sangayon bro. Hindi ako sangayon dahil una, ang Diyos gumawa siya ng ginawa, nilikha niya lahat, mga planeta, mga bituin. Sabi lang bro, sapaw. Actually, ito muna. Na parang nagtatanong ako sa iyo. Bakit hindi ka sangayon na ang planet Saturn, ang mga planeta, hindi yan Diyos? Ibig sabihin, kinikilala mo ang planet Earth, mga planeta na Diyos dahil hindi ka sang-ayon sa paliwanag mo. Ito bro, lilinawin ko lang huwag ka sapaw bro, para magkaintindihan tayo. Ito bro sabi mo kasi kanina bro, sang-ayon ba daw ako na yung mga planeta na yan ay ginawang Diyos-Diyos na mga pagano? Tama, ginawa nila. Actually bro, hindi ibig sabihin na sila yung gumawa. Sila talaga ang naglikha sa pangalang yaon. Hindi kasi yung sa isip mo kanina na nandun na yon, ginawa lang ng paganong Diyos, sinamba lang nila. Hindi mali yun, bro. Yung mga, sabi lang ako kasapaw, yung mga pangalan ng planeta, bro, ay hango po yan sa pangalan ng mga Diyos-Diyosan. Yung mga pangalan ng kalendaryong ginamit natin ngayon, hango po yan sa mga pangalang Diyos-Diyosan. Isa na rin dun sa mga, siguro hindi ko makuha kung may emperor ba dun. At yung pangalan naman ng araw, for example, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, pangalan din po ng Diyos-Diyosan yun. No. So, ang nag-create yun yung mga Roman pagan. Tama naman. Yung nga sinabi ko sir kanina, yung Saturn Day, galing po yan, hindi po yan Saturday na Sabat na yung pagkikilan yan yung in English sa Saturday o Sabat is Saturday. Saturn Day, ibig sabihin si Saturno.
Di ba? Diyos sa mga Roman God, yung tinatawag lang sa turno. Pero bro, meron na banggit dito sa Biblia, bro. Basahin ko ito sa Salmo, itong, sa mga kong Isayas, hindi na okay na ko. Salmo, ayan. 84, sana, ko to, 11. May banggit kasi dito bro For ginamit ko, may tawag nito, may lugong 70 Adventist. Ay, babasahin ko to bro sabi dito, 11, 84:11. For the Lord God is a sun and shield. So, yung Diyos daw is araw. Ngayon bro, ano sa pagkakaintindi mo nito bro? Saan ang pabor mo? Pabor ka ba sa Sun o pabor ka sa Saturn? baka problematic ka dyan sa pag-intindi mo, sa pag-build up sa tanong mo. Ibig sabihin, kinikilala mo ang Diyos na ang araw, ang sun ay Diyos. Dahil ginamit mo yung bro, teksto kasi niya. ang pinakapunto ko kasi dito bro, sabi nyo, kayo mga Katoliko, sumamba kayo sa araw ng Sunday. Diyos-Diyosa naman yun. Pero bakit may binanggit doon dito sa Biblia, ang Lord God is a sun? Bakit hindi Saturn? Ang ibig sabihin dyan, yun ang mga paniniwala sa mga pagano na ginagamitan mo ng verse. Meron pa yan. Ipatibay ko yan sa Ezekiel na ang mga pagano ay sumamba sa araw. Hindi mo yan nabasa? Bro, hindi Ezekiel bro. Salmo yung binanggit bro, hindi Ezekiel. Sabi ni Salmista David bro, sabi niya dito. Pinatibay ko lang, ang pinaliwanag ko na ang ibig sabihin dyan, ang mga pagano, kinikilala nila ang sun ay isang Panginoon, isang God. At pinatibay yan sa Ezekiel na ang mga pagano ay sumamba sa araw mismo. Ibig sabihin, yung pagkuha mo sa teksto na yan, parang malaking problema yon dahil parang sinang-ayunan mo na ang aral ng mga pagano na ang araw o ang sun ay isang Panginoon. Parang, magtanong ako sa iyo, kaibigan, sang-ayon ka ba sa paniniwala sa mga pagano na ang araw mismo ay ang Panginoon o tagapaglikha? Sang-ayon ka o hindi? Pakiulit ang tanong mo bro. Oh. ito. Dahil gumamit ka sa teksto na yan, sang-ayon ka ba sa paniniwala sa aral ng mga pagano na ang sun o ang araw mismo, ang sun ay isang Diyos o tagapaglikha? Sang-ayon ka sa aral nila o hindi? Hindi ako sang-ayon bro, pero yung binasa ko dito sa bro, sandali lang. Yung binasa ko sa Salmo, wala namang Diyos-Diyosan yan bro. Pero ito pa bro, meron pa dito, babasahin ko yung sulat mismo ni Propeta Malakias. Sabi natin ito sa Malakay chapter 2 verse 10, basahin ko ito. Chapter 2 verse 10, kung hindi ko nagkakamali chapter 2 verse 10. Sabi dito, binanggit din ni Propeta Malakias. Dito sabi niya verse 2:10 ba ito? Tingnan ko muna. Nalimutan ko yung ano sinabi doon? Verse 3, sinabi doon na kuan bro. Kanino katuparan yun bro? Kasi propesya ni Propeta Malakias The word of the Lord to Israel through Malakay, Israel. Yung sinabi niya na God Son pa rin. Babasahin ko ito. Nalimutan ko yung verse bro, hindi ko na memorya kasi yung ginamit yung Biblia kasi New King James Version to. Basta may binanggit si Propeta Malakias dun bro na God Son pa rin. Hanapin ko muna sandali yan So, kaninong katuparan yan dyan bro na sinabing God Son? Problema. Mo lagi na ang kinikilala sa mga pagano na ang God nila ay ang Son. Yun ang mga paniniwala sa mga pagano. Natupad yun sa mga paniniwala sa mga pagano. Hindi bro, hanapin ko muna yung citas bro Kasi hindi yun yung ibig sabihin niya bro Ito kapatid, Gapo. Sumang-ayon ka na sa akin na ang
araw o ang sun ay hindi God. Dahil ang sun ay Ito bro. ilikha lang yun ng Panginoon. Ito bro, 4:2 bro, 4:2 sabi dito. Dito Ano bro, yan, yan. verse? Anong verse yan? Sa Malakias chapter 4 verse 2. Sabi dito bro. But for now, but for now, mali pala itong statement ko kanina bro, kasi nalimutan ko yeah. But for now, who revere my name. Sabi dito revere my name, the Son of Righteousness will rise with healing its wings. And you will go out and leap like calves released from the stall. Ang tanong ko bro, sino ba katuparan nito sa hula ni Propeta Malakias na Son of Righteousness? The Son of Righteousness will rise with healing in its wing. Kanino to natutupad bro? Gapo, sagutin kita. Naintindihan mo ng bubang binasa mo? Bakit binanggit mo ang sun diha na parang ang topic natin ngayon, hindi tayo sang-ayon sa araw sa sun na ay Panginoon. Ang sinabi dyan, kapatid, para lang bigyan kita ng simpleng example. Ito, ngayon ay araw ng kalayaan. Yun ang araw ng kalayaan. Ibig sabihin, yun ang ibig sabihin sa Biblia. Sa lahat ng mga nagmamahal, naniniwala sa Panginoon, darating ang araw. Basahin ko ha para maintindihan nating lahat. Dahil bro, yung araw kasi na binanggit mo na kalayaan bro, hindi siguro sabi natin bro na sun is hindi siguro bro. Sabi nito, bro, dito bro sabi but unto you that fear my name shall the Son of Righteousness arise with healing in his wings. Son of Righteousness. Sino ba itong katuparan nitong Son of Righteousness? Ito, basahin ko Kasi sa'yo. bro, pag sinabi mong kalayaan bro, hindi sana na issue-in, kundi araw day. Yan siguro, the day of Independence Day. Kaya sinabi, meron ngayon, Independence Day tayo ngayon. So hindi naman sinabing Independence Sun, kundi Independence Day. Day na araw ba? Hindi yung sana yung issue-in. Ang ibig sabihin din yan kapatid, simple lang yon. Sa mga taong naghirap ngayon pero naniniwala ng Panginoon, darating ang araw, ibig sabihin liwanag ang araw for the righteousness na maging masaya kayo, wala ng kasalanan. Basahin ko para maintindihan mo, verse 1, the context of your struggleness verse. No? Sabi dito, sapagkat nalito ang araw ay dumarating na, nagniningas na parang hurno at ang lahat ng palalo at ang lahat ng nagsigawa ng kasamaan ay magiging parang dayami. At ang araw na dumarating, hukbo na anumat hindi magigiwan sa kanila na kahit ugat ni sanga man. Yon ang parusa, darating ang araw yon sa mga masama. Pero sa mga matuwid, sabi dito, ngunit sa inyo na nangatatakot sa aking pangalan, ay sisikat ang araw ng katwiran na may kagalingan sa kaniyang mga pakpak at kayo'y magsilabas at magsiluksong parang guya mula sa silungan. Ibig sabihin, kapag ikaw ay sumunod sa salita ng Diyos, darating ang araw ng kalayaan. Parang araw ng kaligayahan. Pero hindi naman ako tumutanong kung para kanino yan. Kung sa araw ba yan ng kaligayahan o kalayaan. Hindi. Pagka sinabi kasi dito sa Biblia bro, Son of Righteousness, araw ng katwiran. Ngayon bro, hindi ba to si Kristo ang katuparan sa ulang ito bro? Si Kristo ang lahat sa katwiran. Si Kristo ang lahat. Ibig sabihin bro, itong binanggit na Son of Righteousness, si Kristo ito. Parang ginawa mo ng ang son mismo nanganak kay Kristo ha? Ang layo sa pag-intindi mo. Bro, kasi kapag scholastic ang dating bro, kapag scholastic ang dating, kahit sa mga, i-research mo bro,
Bro, Tika bro, mo bro, na kapatid. pwede mo bang paki-research kung kanino natupad yung hulang Malakias 4:2 para naman Di- meron tayong hindi Tika mo naman na masabi kapatid. natin na Tika mo na kapatid. Ito ang pag-intindi mo. Parang ginawa mo si Kristo na napanganak sa san mismo. Hindi yan ganyan ang pagkaintindi. ito bro si Grabe propeta naman kasi ang bro pagkaintindi mo. Hindi bro pwede yan. si propeta kasi bro Hindi. si propeta sandali Makinig ka muna sa akin. Makinig ka muna sa akin. Parang ang muto o ang context sa pagkaunawa mo, kapatid, si Kristo ay ipanganak sa araw mismo sa sun. Hindi. no hindi bro hindi yung ibig kong sabihin bro kasi Hindi, di ba yun di ang ba tunay na dito tanong tayo ko sa eh. Sabat bro di ba dito tayo sa Sabat sabi Oo. mo kasi kayo nagsasabat kayo ng Saturday so kaya nga natanong ko sa'yo yung Diyos ba gumawa ng sanlibutan ginawa niya lahat mayroon na bang kalendaryo sabi mo mayroon na ngayon bakit nagawa itong mga Jewish ng kalendar tinatawag na Jewish calendar kung mayroon na sabi mo ay gumawa sila dahil diyan nila kinuha sa Word of God itong mga ginawa nila. Kaya tanong ko bro, di ba nagtanong pa ako sa iyo na itong mga araw, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, kanino hangong galing ito? Sabi mo, galing yan sa mga ano Brad, sa mga Diyos-Diyosan na pangalan. Alright, so sa mga Diyos-Diyosan na pangalan, kasali na po itong Saturday, from the word Saturno. Ngayon bro, sa Sunday kasi, tutol kayo dahil Sunday. Sa Diyos-Diyosan yan, si Sun God. Sabi niyo, Sun God. Kaya kayo mga Katoliko, nag-worship kayo sa Diyos na Sun God. Alright, so, ngayon bro, may binanggit si Salmista David sa 84:8 na binasa natin. Sabi mo, katuparan yan, nasa Ezekiel, Diyos yan, kaya ano. So, dito bro, may hula na naman si Propeta Malakias. Sabi niya, but unto you that fear my name shall the Son of Righteousness arise. Meron daw Son of Righteousness mag-arise with the healing in his wings. Na may healing sa kanyang pakpak. Ngayon, ang tanong ko bro, kanino natutupad itong Son of Righteousness? Sinong tinutukoy na Son of Righteousness na binanggit ni Propeta Malakias bro? In the context, kapag dalhin na tayo sa Diyos, sa kanyang kahirian, yun ang fulfillment sa prophecy na yan. Dahil kapag sabihin mo kapatid na si Kristo, yung napanganak si Kristo, mali ka dyan dahil nandito pa tayo sa lupa, nandito pa ang kasamaan, hindi pa niya sinunog ang mga kasamaan. Sabi dito sa context kapatid, darating ang araw. Englishin natin para maintindihan mo. Baka nagproblema ka lang sa Tagalog, sa English. Kasi bro, binanggit kasi ni Propeta Malakias bro, na meron palang mag-arise na Son of Righteousness will arise. Ang tanong, sino ba itong Son of Righteousness na mag-arise? Hindi ba ito si Kristo bro? Mali ang pagka-build up sa tanong mo. Parang sinabi mo na ang Son mismo nanganak kay Kristo. Parang Paki-research ko no bro. Bro, paki-research ko no kung sino katuparan sa hulang yun. Pag-research, hindi mo maintindihan yun? Na No, para naman magiging kwan bro. Para naman meron wag naman tayo nga sa sariling interpretation. Para may pasal tayo bro. Pwede paki-research na lang bro kung sino talaga yung katuparan. Hindi ako sang-ayon sa pag-build up sa tanong mo dahil parang sinabi mo, kapatid, na ang Son mismo nanganak kay Kristo, hindi ganyan ang pagkaintindi. Sige, ganito na lang bro. Para fair tayo bro. Okay, ganito na lang. Para fair tayo. Ipaintindi ko sa iyo para for the sake sa mga viewers. Sige. Ganito lang bro. Para fair tayo bro. Para fair tayo. Pakinggan mo ko. Sabi dito, sabi ng mga naalipin noon, for example, bigyan kita ng illustration. Sabi ng mga naalipin noon sa mga Japanese, sa mga Espanyol, sa mga Amerikano, sa mga Pinoy, sabi nila, darating ang araw ng kalayaan. Darating ang araw ng kalayaan. Ibig sabihin, paano yun natupad? Noong hindi na tayo naalipin sa Espanyol, hindi na tayo naalipin sa Hapon, hindi na tayo naalipin sa Amerikano. Yun pinanganak ang araw ng kalayaan. Hindi mismo ang araw ng anak kay Kristo. Sabi dito, darating ang panahon na si Kristo ay susunugin niya ang lahat ng masama.
pero gawin niyang mga dagami, gawin niyang mga usok, sabi dito, basahin natin, no? Para maintindihan natin mismo, binigyan kita ng simple paliwanag. Sabi dito, sapagkat nalito ang araw ay dumarating na nagniningas sa palang hurno at ang lahat ng palalo at ang lahat ng nagsigawa ng kasamaan ay magiging parang dayami at ang araw ng dumarating ay susunog sa kanila. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo na anupat hindi mag-iiwan sa kanila ng kahit ugat ni sanga man. Iyon ang end of the world. Ibig sabihin, pagtunaw sa mga masama. Pero sa mga natatakot sa Diyos, darating ang araw ng kalayaan. Dapo, kahit gaano ka katalino ngayon, gaano ka katuwid, pero sa paligid mo maraming masama. Dahil dyan, hindi totally fulfill ang Malakias 4 verse 2 na binasa mo. Dahil sabi dito, ngunit sa inyo na natatakot sa aking pangalan ay sisikat ang araw. Ibig sabihin, sabi mo sa English, the sun of righteousness. Yun ang araw ng kalayaan. Ibig sabihin, kapag bigyan ng hatol ng Diyos ang katauhan sa mundo, darating ang araw ng kalayaan. The sun of righteousness. Ang araw ng kalayaan. I hope na intindihan mo. Ang simpleng... Okay, bro. Mahaba yung ano, bro. Kapatid, bro, parang natawa ako sa iyo at naawa dahil bakit ganyan ang pagkaunawa mo na... Bro, naawa ako sa explanation. Kapatid, Ito, tanong ko yung explanation mo, bro. Kapatid, ang tanong ko kasi, ba? bro. Ito, bro. Makinig ka muna, kapatid. Dahil gusto kong ilabas ang awa o ang gusto kong ilabas ang nasa puso ko, kapatid. Parang naawa ako sa iyo o sa mga Bible scholar niyo dahil sinundan mo mga Bible scholar na parang ang layo sa kanilang mga explanation na parang sinasabi niyo na ang araw mismo, the sun, the pagan God, the son of God, the pagan God, son, nanganak kay Kristo. Yun ang parang... Bro, ang layo, bro. Na umabot ka na sa Kastila, umabot ka na sa kung ano-ano yung pinag-uusapan mo. Ito, bro. Ito yung simple tanong ko, bro. Bro, kasi sabi ko, yun sa Malakias 4:2 na binanggit na mayroon palang, sabi ito, but unto you that bear my name, shall the Son of Righteousness will arise. Sino ba itong Son of Righteousness na mag-arise? Di ba nakatumutukoy ito sa isang tao? Ngayon, hindi ba ang katuparan nito si Jesu Kristo? Mali. Tama ba o mali? Mali dahil ang binanggit dyan, hindi sana anak, sana araw. Ibig sabihin... sige, bro. I-research mo, bro, kung sino katuparan, bro, para magiging pa naman. Sagutin mo ako dahil napaliwanag pa ako. Mali ang pagkaunawa mo, kapatid. Dahil ang wording dyan, hindi son, hindi anak, kung hindi sana araw. Ibig sabihin, hindi pwedeng manganak ang araw ng tao. O hindi pwede ang araw mismo ang sun, manganak ng tao. Kung binanggit dyan na the son of righteousness is son, anak ng righteousness, pwede mong makonsider generally nga si Kristo yan. Pero kapag sun na ginagamit araw o yung liwanag, o darating ang araw ng kaliwanagan, araw ng kalayaan, o iyon ang meaning dyan na darating ang araw ng kalayaan. Hindi bro, pwede para pair naman tayo.